pahingi nga ako ng isang stick. Oh, kunin mo na to at mauubos ko na isang kaha. Oh, bakit? Stress ka ba? Para kasing napapadalas na yung pag-iyosi mo. Hindi naman. Bored lang. Itong mga nakaraang araw kasi, parang walang nangyayari sa buhay ko. Bahay at trabaho lang araw-araw. Nakakabagot. Hindi kaya magkasakit ka sa baga niyan? Okay lang. Wala namang mag-aalala sa akin. Wala naman akong girlfriend. Sad boy. Kadiri. Paano ka magkakajowa hindi ka rin naman dumidiskarte? Wala. Nakakatamad. Yung proseso pa lang ng pagkilala ng ibang tao, mag-i-invest ka na ng oras para kilalanin sila. Pati pamilya nila, kikilalanin mo rin. Parang wala naman sa priority ko ngayon yun, Mia. Ganun talaga. Kailangan mag-effort ka. Ewan ko ba sa'yo? Tingnan mo nga yung itsura mo. Hindi ka naman ganyan dati. Porket wala kang pinopormahan, hindi mo na rin inaalagaan ang sarili mo. Lalo talagang walang lalapit sa'yo niyan, bala ka. Ano naman? Okay nga yun. Para kung may magkakagusto man sa akin ngayon, at least alam ko na hindi dahil sa kapugian ko, di ba? Di ba? Kadiri! Siguro kahit aso, hindi magkakagusto sa... Siya nga pala, may gagawin ka ba mamaya? Ramen tayo. Libre ko. Hindi pwede, no? Susunduin ako ng boyfriend ko. Kakain din kami sa labas. Grabe, no? Ang tagal niyo na rin ni Anthony. Buti hindi pa siya nagsasawa sa'yo. Mahal na mahal ako nun, no? Sa loob ng 3 taon namin, bugbog siya ng yakap at halik ko araw-araw. Oo, tama na. Ayoko marinig yung mga labing-labing nyo. Nakakaso ka? Bitter ka lang. Kasi walang yumayakap sa'yo. Alam mo kung pwedeng jowain lang yung Yossi, malamang ginawa mo na. At least tong Yossi, hindi kailangang suyuin. Kasi hindi nagtatampo. Dear love, 3 taon na akong single. 3 mahabang taon ng pagkakasanay sa katahimikan. Ang huling relasyon ko, hindi natapos ng maayos. Hindi ko nga alam kung kailan eksaktong nawala ang pagmamahalan. Kung may isang araw lang ba na nagising kaming hindi na naming mahal ang isa't isa, o unti-unti itong nauubos habang hindi na namin namamalayan. Ang sigurado ako, pagkatapos nun, parang wala na akong lakas para magsimula ulit. Pero habang kausap ko si Mia, parang may kung anong kumurot sa puso ko. Parang bigla ako nakaramdam ng kaunting inggit. 3 taon na rin mula nung huling may yumakap sa akin. 3 taon na rin mula nung may nagtanong kung kamusta ako. At talagang gusto nilang marinig ang sagot ko. At ngayon ko napagtanto kung gaano kabigat yung lungkot na matagal ko ng pilit kinakalimutan. Baka nga tama si Mia. Baka hindi pa huli ang lahat. Baka kailangan ko lang subukang muli. Ano ba itong ginagawa ko? Nasisira na ata ang ulo ko. Bakit pa ako nag-download ng dating app? Ano ba to, Matthew? Desperado ka na ba talaga? Pero wala namang mawawala kung susubukan ko. Malay mo, dito ko pa pala matagpuan ang para sa akin. Sige na nga. Paano ba to? Swipe left kapag ayaw? Swipe right kapag gusto mo? Para lang pala nag-online shopping ng tao? Ang weird. Pero sige. Gaganda naman ng mga nandito. Parang hindi pang isang tulad ko. Paano ka makakasabay, Matthew? Mukhang interesting tong profile na to ah. Angela, 23, taga Cavite. Good siya. At mukha siyang matalino. Base sa bio niya. Sapiosexual, bookworm, coffee addict. Hala! It's a match! Paano ba to? Anong gagawin? Ano bang magandang pambungad na linya? Hi, ako si Matthew. Ang corny! Hey, kumusta? Masyadong generic. Bahala na. Hello, ako si Matthew.
Nice to meet you. Hala, ang bilis niya mag-reply. Hi Matthew, nice to meet you too. Smiley. Dear love, baka nga oras na para umibig muli. Nag-aalangan pa ako nung una dahil hindi ako naniniwala na may nagtatagumpay na relasyon kapag sa dating app kayo nagkakilala. Pero sinubukan ko ang dating app at doon ko nakilala si Angela. Noong una, kontento na akong magka-chat o magkatawagan lang kami. Masaya siyang kausap. Ang dami naming napagkukwentuhan. Mula sa paborito naming musika hanggang sa mga pangarap namin sa buhay. Kaya unti-unti ako naging komportable sa kanya. Hanggang sa nag-aya siyang magkita kami. Nagdalawang isip pa ako nung una. Pero ayoko namang isipin niya na ayoko siyang makita. Kaya pumayag ako. Hello, Angela? Oh, paano ba yan, Matthew? See you on Sunday. Sigurado ka na ba, Angela? Pwede namang next week na lang. Ano ka ba? Bakit pa natin patatagalin kung pwede naman ngayong weekend? Kung pwede nga lang ngayon na. Grabe ka naman. Hindi ka ba busy? Pwede naman nating i-reschedule kung may kailangan kang gawin. Wala. Excited na akong makita ka. Baka naman may girlfriend ka kaya gusto mong i-delay ang meet-up. Naku, Angela. Wala. Single ako. Promise. Iniisip ko lang na baka nabibilisan ka. Lalo na't 1 linggo pa lang tayong nag-uusap. Doon din naman to papunta, di ba? Magkikita at magkikita rin tayo. Sa bagay. Pero kinakabahan lang ako. Hala, bakit naman? Hindi lang ako sanay sa ganito. First time ko kasing makikipagkita sa taong nakilala ko lang sa dating app. At baguhan ako sa dating app pa talaga. Nako, huwag kang kabahan. Ako lang to. Wala naman akong pinagkaiba sa online at personal. Sige. See you, Angela. See you! Dear love, nagkita nga kami ni Angela ng linggong yon. Maganda siya. Makinis, mahaba ang buhok, sexy ang katawan, yung tipong, alam mo na, kapag naglakad-lakad kami sa mall, siguradong pagtitinginan siya ng mga kalalakihan. Kumain kami sa paborito niyang restaurant. Medyo may kamahalan pero kaya naman. Hindi naman ako nagdamot. Lalo na't gusto kong ipakita sa kanya na seryoso ako sa kanya. Sa simula pa lang, ramdam kong mabuti siyang tao. Masaya siyang kausap. Hindi nakakapagod kasama. Nakaramdam ako ng saya. Kahit na hindi ako sigurado kung ano ba kami. Basta, masarap sa pakiramdam na may kasamang kumain at maglakad habang may kahawak kamay. Nasundan pa ng maraming beses ang aming pagkikita. Hanggang sa napagpasyahan kong ligawan na siya. Buong akala ko, aabot ng taon ng pangliligaw ko kay Angela. Pero nagulat ako nang sagutin niya ako agad. Kahit 1 linggo pa lang akong nanliligaw. Ano? Kayo na agad? Wala eh. Sinagot ako agad. Bilib ka na sa tropa mo, Andrew. Seryoso ba, Matthew? Oo naman. Bakit pa parang gulat na gulat ka? Di ba sabi mo dati, ang tagal ko ng single? O ayan, may jowa na ako. Pero, 1 buwan pa lang kayong magkakilala. Tapos, 1 linggo mo pa lang nililigawan, sinagot ka na agad? At anong masama doon? Wala naman sa tagal yan, Andrew. Basta mahal nyo ang isa't isa, wala nang tanong-tanong. Mahal? 1 buwan? O sige nga, anong paborito niyang movie? Okay, hindi mahal. Gusto pa lang. Tsaka, importante pa ba yun? Hindi naman namin napag-uusapan yun. Isa pa, hindi na uso yun ngayon, Andrew. Ang mahalaga, masaya kami. Alam kong masaya ka. At gusto kong masaya ka. Pero ang tanong, Matt, totoo ba to? O baka naman natutuwa ka lang na may nagpapakita sa'yo na atensyon? Ano naman to? Hindi mo ba naisip na baka na-excite ka lang? Dami mo namang sinasabi.
Akala ko ba gusto mo ako magka-jowa? Hoy, gusto ko magka-jowa ka sa tamang paraan. Hindi yung parang bumili ka lang sa tindahan ng instant noodle. Ako nang bahala, Andrew. Baka magulat ka na lang, ikakasal na ako. Maunahan ko pa kayo ni Mia. Bahala ka sa buhay mo. Pero pag nasaktan ka, huwag mo akong iiyakan ha. Sige na, Andrew. Mag-out na ako. Dadaan pa ako kina Angela. Wow, lover boy. Sige, ingat ka. Huwag mo munang isusuko ang bataan ha. Sira ka talaga. Oh, nandito ka na pala. Pasok ka. Nasaan nga pala sila tito, tita, Angela? Para makapagmano ako. Wala sila. Pumunta sa reunion ng mga kamag-anak. So, ibig sabihin, ikaw lang mag-isa dito? Oo, kaya nga kita pinapunta. Para masolo mo ako. Angela, parang hindi tama to. Kasi, ito sana yung pagkakataon na makikilala ko ang mga magulang mo. Hindi naman na importante yun. Kung anong nararamdaman natin sa isa't isa, yun lang ang mahalaga. Alam ko namang gusto mo rin ako, di ba? Huwag ka nang magsalita. Halika na. Angela, sigurado ka ba dito? Oo naman. At sigurado rin akong gusto mo to. Ano? May nangyari sa inyo? Hinaan mo naman yung boses mo, Mia. Kasi ang daig mo pa yung teleserye sa bilis ng pangyayari. Bakit naman ganyan, Chong? Naghahanap ka lang ba talaga ng thrill? Ay na nga. Mia, okay naman si Angela. Pero nabibilisan din ako sa mga nangyayari. Hindi ko rin naman matanggihan kasi gusto ko naman talaga siya. Gusto. Pero hindi mo pa naman mahal. Magkaibang bagay yun, macho, ha? Alam ko. Duda pa rin ako sa bilis ng takbo ng relasyon ninyo. Hindi naman sila ngayon ako, ha? Pero parang ang daming red flag. Hindi ka ba nagtataka? Parang masyado siyang sigurado sa'yo. Isang linggo pa lang kayo magkausap. Tapos isang linggo mo pa lang nililigawan. Ngayon, kayo na at may nangyari pa talaga sa inyo. Ay. Oo. At yun nga, hindi ko alam kung tama o mali. Di sana, ikaw na ang nag-control, Matthew. Kasi kung gusto ka naman talaga ni Angela, kahit sabihin mong sandali lang, maghinay-hinay tayo, maiintindihan niya yun. Pero hindi ko rin naman maintindihan kung bakit pumayag, lalo na't ikaw mismo, hindi mo pa rin siya lubusang kilala. Hindi ko alam, Mia. Yan ang ang problema, Matthew. Hindi mo alam. Hindi na ako magtataka pag dumating ang araw na pagsisisihan mo ang lahat ng to. Mia, hindi ko rin alam kung paano ko itatama ang mali. Alam mo kung paano. Tanungin mo ang sarili mo, Matthew, kung ito ba talaga ang gusto mo. Ano tong sinasabi mo, Matthew? Nakikipaghiwalay ka sa akin? Angela, pasensya ka na. Alam kong ang bilis ng lahat. Pero pakiramdam ko, hindi pa ako handa. Hindi ka pa handa? O hindi mo lang talaga ako gusto? Hindi ganun, Angela. Gusto kita. Pero habang tumatagal, nare-realize kong baka nadadala lang ako ng sitwasyon. Pakiramdam ko mayroong hindi tama. So, ano ako, Matthew? Isang pagkakamali? Hindi. Angela, hindi ka pagkakamali. Ang mali, pinaniwala kita na handa na akong ibigay ang sarili ko sa relasyon na to. Handa akong mahalin ka ng buo. Matthew, alam ko na nabibilisan ka sa relasyon natin. Pero gano'n naman ang pag-ibig, di ba? Parang sugal. Kasi naniwala akong worth it ang kung anong meron tayo. Hindi kailangan patagalin ang mga bagay na sigurado ka na. Pasensya ka na. Mukhang hindi tayo pareho ng paniniwala pagdating sa pakikipagrelasyon. Unfair sa'yo kung...
Alam mo, hindi kita pipilitin. Pero sana sa susunod, siguraduhin mo muna ang nararamdaman mo bago mo hayaang may magmahal sa'yo. Dear love, nagpasya ako makipaghiwalay kay Angela. Hindi dahil may kasalanan siya. Hindi dahil may nagawa siyang mali, pero dahil alam kong hindi ko kayang panindigan ang relasyon namin. Maaaring sa mata ng iba, si Angela ay easy to get. Pero ang totoo, ako ang nagmadali. Ako ang nagmadaling makipagkilala sa ibang tao, kahit na alam kong hindi pa ako handa. Ako ang nagmadaling sumubok ng bagong relasyon, dahil lang sa inggit. Ako ang nagmadaling magpanggap na handa na akong magmahal muli. Kahit ang totoo, hindi pa ako buo. Isang bagay ang sigurado ako. Hindi ko na mamadali ng susunod kong pag-ibig. Totoo nga na may mga bagay na mabilis nagsisimula ay mabilis ring natatapos. At kay Angela, sana andyan ka pa kapag tunay na akong handa.